Hey guys, welcome back sa pang 6th episode ng ating C++ GUI tutorial series. So for today, ang gagawin natin is magmamanipulate tayo ng multiple forms and aalamin natin kung paano mag-handle ng data, kung paano ipasa yung data from the first form to the second form, and kung ano-ano pa guys. So yan ang kailangan nating pag-aralan right after this intro. So here we go again guys. So kung sinusundan niyo ang ating series, eto na yung huli nating ginawa. Ginamit natin yung menu strip, pinag-aralan din natin yung message box, and also hindi natin dinilit yung tungkol sa list box and sa combo box. So ngayon sa ating tutorial, kailangan uli nating i-delete lahat yan. So what we are going to do is to delete this all, or pwede naman kayong gumawa ng bagong project kung gusto nyo, pero it's up to you. So sa akin, i-delete ko lang lagi. So, i-delete ko muna lahat to. Delete, delete, delete. Yung menu strip, pag gusto nyo i-delete yan, hanapin nyo dun sa baba, nandito siya. Then, delete. Then, punta tayo dun sa code ng form natin. Doon natin ginagawa yung mga events. Then, hanapin nyo yung mga mag-e-error. So, as you can see, eto, error na to. So, lahat yan error na hanggang dito sa pragma end region. So, dapat ayan lang matira. And then, save nyo. Then, hanapin nyo kung may mag-error pa. So, as you can see, eto, nag-error dun sa onload natin. Then, i-delete nyo din yan. Then, save again. Then, i-try nyo muna kung magra-run yung form nyo. So, pagka nag-run na yan, then, let's proceed to our tutorial. So, okay guys, gumana yung aking form. Ngayon, yung sa inyo, sana okay na din. Then, let's proceed na dun sa kailangan natin gawin for today. Ang gagawin natin is a simple fill-up form para sa senior high school na i-fill up nila yung pangalan nila, yung section nila, or yung strand nila, then yung sex nila. Then, ililipat natin yung mga information na yun papunta sa second form and i-display natin dun sa second form. So, yun yung main challenge natin for today at yung kailangan natin magawa. So, ang unang-una natin gagawin when making a program na merong GUI is to design the layout first. So, ang una natin gagawin is hanapin natin yung mga information na kailangan. So, kailangan natin ng pangalan. So, ano yung pinaka-appropriate na component na gamitin doon? Text box. So, dalawang text box gagamitin natin for the first name and also the last name. Then, for the sex, we're going to use a radio button kasi female and male nga yan. Then, next naman, ang gagamitin naman natin for the strand is a combo box. So, gagamit tayo ng combo box sa baba. Then, ayan na ang ating form. So, lagyan natin ng mga label para alam natin kung para saan yun. So, dito, first name, dito, last name, then dito sa dalawang radio button is para sa sex. So, lalagyan natin ng label. Then, lalagyan ulit natin ng label to para sa strand. Then, ang huling-huli natin gagawin is button. Para pagka isasubmit na natin yung form, ito yung pipinutin natin. So, pwede nating habaan yan at lakihan ng konti para pumantay dun sa ating first name and last name na text box. So, ipantay lang din natin tong form natin dito. Then, ayan na ang ating design. So, yung papalitan ko lang ng mga pangalan yung label na to para mas magandang tingnan. So, alam nyo naman na yan guys, hindi ko na papatagalin pa yung oras nyo dyan. So, i-skip ko na lang. So, eto na nga guys, tapos ng ating design for this. So, lalagyan na lang din natin yung strand ng laman. So, alam nyo naman na din kung paano lagyan yan. Buksan nyo yung collection. Hanapin lang natin. Then, maglagay na tayo ng mga gusto nating strand. So eto na nga guys, tapos ko nang ilagay yung mga strand natin. Then, i-okay na natin para magkaroon ng laman yan. So, yung radio button din, hindi ko pa napapalitan. So, palitan din natin yan. So, yan, male and female na siya, guys. Then, ang gagawin natin ngayon is lalagay natin lahat ng ID yan based dun sa kanilang purpose. So, para kay first name, punta ulit tayo sa properties. Then, dun sa name niya or dun sa ID niya, which is under nga ng design, sa name, txt, first name. Then, para dun sa last name, I'm going to use txt, last name. Then, para sa radio button na male, I will use RB male. And para dun sa female naman is I'm gonna use RB female. Then sa strand naman guys, ang gagawin natin is CB strand. And for the last component, which is yung button, I will use
BTN submit. So, hindi ko pa din pala napapalitan yung label ng button. So, I'm gonna go and submit. Lalagyan ko ng submit na text. So, ito na nga guys. Tapos na ang pagsa-setup natin ng first form natin, guys. So, ang gagawin naman natin ngayon is to create the second form. So, guys, paano nga bang gumawa ng second form? So, naalala nyo naman siguro kung paano gumawa ng unang form natin. Ang kailangan lang natin gawin is pumunta tayo sa Solution Explorer sa kanan, then hanapin nyo yung pangalan ng project nyo. For me, GUI YouTube Tutorial. Right-click nyo, Add New Item. Then, under no UI or CLR, hanapin nyo yung Windows Form, then pangalanan nyo yung form nyo dun sa baba. So, ang papangalan ko dito is Student Information Form. Kasi, ipapakita natin yung information ng student dyan sa loob ng form na yan. Kaya, yun yung pinangalan ko. So, make it something meaningful. So, press add, then hintayin natin yung loading. Then, pagka natapos niya mag-loading, it should display our second form, which is etong student information form na. Kung guys, nag-error uli yung sa inyo and hindi mabuksan sa design, hindi nyo nakikita yung design, i-close nyo lang ulit yung Visual Studio nyo, then i-reload nyo yung inyong project. So, may time talaga na ganon, bug yun ng Visual Studio. Inaayos pa rin nila yan. So, kaya for the meantime, i-restart nyo lang yung Visual Studio nyo, then it should be fine. So, ngayon, ito na nga, and di-design na naman natin to. So, ang gagamitin lang dito ay puro label lang ang gagamitin ko dito. So, label for the name, yung full name na niya yung nandyan, kaya hindi na natin lalagyan ng dalawang label. Then, isang label para dun sa sex, then isang label para dun sa strand. So, iniisip niyo siguro kung paano maililipat yan. So, what we are going to do here is, para mas maging clear, gumawa pa tayo ng label sa taas nila and ito yung magiging header. So, ang gagawin ko dyan is, papalitan ko yung label niya dito sa bottom right. So, papalitan ko yung pinaka-text niya. Gagawin kong full name. Then, ang gagawin ko, guys, punta kayo sa font, then pinutin nyo yung tatlong tuldok, then i-bold nyo para lakihan nyo din ng konti yung size para maging ano siya, para ma-emphasize siya na ito yung full name, yung nasa baba nung laman nung full name na yon. Then, i-copy paste nyo na lang yan, guys. Then, do the same for the rest of the components. Then, iayos nyo na lang yung design nyo kung paano gusto nyo. Kayo naman bahala sa design, guys. So, ngayon, tapos na ulit yung aking design para naman sa second form. Ito na yung magiging design ko. So, hindi ko na ginandahan. So, palagyan ko din ng ID tong label na to. So, pwede nyo guys tanggalin yung pinaka-text ng label na yan. Nandiyan pa rin yan. Hindi lang natin kita. So, ang gagawin lang natin is lalagyan natin siya ng ID. So, for this one is LBL full name kasi ito yung sa full name. Then, dun sa pangalawang label naman, we will be using LBL sex. Then, tatanggalin din natin yung text niya, which is yung sa label 2, para hindi siya nakikita. Then, sa strand, palitan din natin siya ng LBL strand. Enter. Then, ang gagawin naman natin dun sa text niya is tatanggalin din natin. So, eto na ang huling itsura ng aking form. So, as you can see, parang wala yung ibang text or label. Pero, andyan pa rin siya, wala lang laman. So, pwede nyo i-delete yun, guys, nang hindi nawawala yung component natin. So, ito na nga, guys. Let's start the pinaka-tutorial, yung pinaka-highlight ng ating tutorial for today. So, guys, for you to understand this tutorial, kailangan meron na kayong knowledge ng object-oriented programming sa ating basic C++ tutorial. So, kung wala pa kayong knowledge doon, then you better watch that video first kasi hindi kayo makakagawa ng isang full working program nang hindi kayo nag-aaral ng object-oriented programming kasi yun yung pinaka-highlight ngayon ng industry natin sa IT. So, we need objects para ma-manipulate sa ating code. So, let's start with this. So, ang una natin gagawin is, di ba, sa on-click ng submit, natin is kukunin natin lahat ng information na kailangan natin. So, double-click nyo sa submit button. Then, again, lalabas na tong code natin na to para dun sa BTN submit. By the way, guys, magkaiba yung code ng student information form natin dun sa login form natin. So, magkaiba yon, guys. Kaya huwag kayong malilito mamaya kasi dalawa yung code na yan. Isang student information form.h tsaka isang login form.h. Okay? So, sa BTN submit click natin, guys,
ang gagawin natin is we will get every information na nandun sa ating login form. So, ang una natin kukunin is yung first name and yung last name. So, how do we do that? So, alam nyo naman na yan kasi from the first tutorial, pinagtuturo ka na sa inyo yung lahat ng components na nandito. So, alam nyo na kung paano i-manipulate yung mga yan. Then, you just try to manipulate that. Okay. So, kung nagawa nyo yan ng walang tulong ng tutorial na to, then you are very much na talented programmer. So, ito na nga guys, let's start and code that. So, ang una natin gagawin is to make mga storage for all of those things. So, string na may bitwise, and then ang kunin natin first is first name, then susunod naman is, so i-initialize muna natin lahat, last name, then string din yung sex, string din yung strand. So, wala tayong masyadong problema kasi hindi tayo gumamit ng integer or number. So, hindi tayo kailangan mag-convert ng kung ano-anong data type sa isa pang data type. So, kung ano lang yung puro string lang tayo, kaya hindi natin kailangan mag-convert. So, nice. So, ang una natin gagawin is to check. So, paano natin makukuha isa-isa yung ating mga kailangan na information. So, syempre, kailangan natin i-check muna kung may laman ba yung mga pinagagawa natin. Baka mamaya kasi, yung first name natin, hindi natin finil-upan, tsaka yung last name natin, hindi din natin finil-upan. Hindi tayo nag-select ng strand, then sinabit natin, then gumana yung code. So, dapat hindi ganun, guys. So, kung ganun ang mangyayari doon is magkakaproblema tayo kasi makakapagpasa yung estudyante nang walang laman yung form. So, hindi pwede yung kasi nawawala yung first name. So, ang gagawin natin is we will test for that. So, guys, paano nga ba natin matetest kung walang laman yung text box? So, ang gagawin natin is bibilangin natin kung ilan yung letters dun sa loob ng text box. So, paano natin gagawin yun? So, ipapasok natin siya sa if-else statement ulit. So, ang una natin gagawin is ipapasok nga natin siya sa if statement, yung txt first name, which is yun yung unang text box natin, which is dun nga ilalagay yung first name. Kukunin natin yung text niya. Then, ang ilalagay natin is trim. So, bakit trim? Trim na merong parenthesis, guys, kasi isa siyang function. So, trim kasi tatanggalin niya lahat ng white space. Kasi, guys, kung hindi nyo alam, yung white space or yung space na tinatawag natin is also considered a letter or a character. Kasi nga, guys, kunwari, naglagay ng space yung user natin, it will be counted as 1 kahit walang letter na nakalagay. So, what we are going to do is to trim the text para matanggal lahat ng spaces and tsaka natin siya bibilangin. Then, ang gagawin natin is pointer ulit, then length. So, tinitingnan ngayon natin yung haba ng text ng walang space. So, kung greater than 1 yan, which is, I assume naman na may pangalan na isang letter lang. So, feeling ko, AJ, yun yung mga pangalan nila. So, 2 letters or more yung first name nila. So, ang gagawin natin doon, kung greater than 1 yung length ng first name nila, then we can save it to the first name na variable. So, ipapasok natin siya using the txt first name text. Okay. Then, same with the last name. So, control D nyo, guys. Tip lang sa inyo para ma-duplicate yung isang line. Control D. Then, next naman is yung sa txt last name. Same lang yung gagawin natin. Then, sa last name naman natin siya i-store. Then, txt last name text. Okay, so tapos na tayo dun sa first name and last name natin. So, lagyan natin ng comment para hindi tayo malito kung para saan yun. For first name and last name. Okay. Next naman is, so isipin nyo guys kung paano natin magagawa na hindi pwedeng hindi i-check tong sex natin dito sa options natin. So, alam naman natin na ang radio button, once na kinlik nyo siya, hindi nyo siya pwedeng i-uncheck. So, it's either yung isa lang or yung isa pang option. So, ang gagawin natin is maglalagay tayo ng default mode dito. So, paano tayo maglalagay ng default sa radio button? So, pumindot lang kayo ng gusto nyo maging default dyan sa dalawa. So, yung mail na pipiliin ko kasi nasa una. Then, punta kayo sa properties niya. Then, hanapin nyo yung checked. So, pagka nahanap nyo na, gawin yung true. Okay. So, pagka ginawa nyo ng true yan, as you can see, dun sa interface natin, naka-default na siya na naka-check. So, hindi na posible na mawalan ng check yung ating sex. So, it's either male or female lang, hindi pwedeng wala. So, ang gagawin natin ngayon guys is babalik ulit tayo sa code natin. Then, ang gagawin natin is i-check na lang natin yung isa doon. So, kahit alin doon sa dalawa na yon.
So, i-check natin yung RB mail na lang kasi yun yung default. Then, titingnan natin siya kung naka-check. So, kung naka-check daw yung RB mail, then yung sex natin would be equals dun sa RB mail text. Else naman, then yung RB female, yung sex natin would be equals to the RB female text. So, it's either male or female. So, hindi na pwedeng wala. And then, lastly, yung sa strand. So, guys, ang alam natin dito sa ating combo box is pwede tayong mag-search. But for this circumstance, kasi konti lang yung strand natin, we could limit those na hindi na pwedeng mag-type. So, ang gagawin natin is click this combo box. Then, hanapin nyo dun sa properties niya ulit yung drop-down style. So, pag nahanap nyo na yung drop-down style, guys, hanapin nyo yung drop-down na button. Then, ang piliin nyo is drop-down list. So, as you can see, mapapansin nyo dito na yung drop-down style ngayon is naging ganito na, parang emboss. So, bawal na siyang typean ng kahit ano. So, it's either yung nasa loob lang yung pwede mong piliin. Hindi ka pwede mag-customize ng magta-type ka lang, then isasubmit mo. So, that's why kailangan nating i-restrict. But, guys, meron parang isang problema dito. Try nyo i-run yung program nyo, guys. So, dapat magra-run yan, guys, kasi kung hindi, then may malaki tayong problema. So, pagka nag-run yan, then, ibig sabihin, nagawa nyo lahat ng previous code ng tama. So, as you can see, ito yung form natin, looking amazing. Then, pwede na tayo mag-type dyan. Then, pwede din tayong pumindot dito. It's either 1, hindi nyo pwedeng i-uncheck. Dito sa strand, bawal tayong mag-type. Pero, pwede tayong pumindot ng letters kung ano yung gusto natin. So, konti lang naman to, kaya pwede nating hindi na mag-search. Pero, ang problema, guys, diba nakita nyo yung strand kanina, walang laman nung una. Walang laman. So, pwede nyo i-submit yun ng walang laman. So, ang gagawin natin, guys, gagawin natin siya ng paraan. So, pagka pinindot natin submit, wala pang mangyayari. So, close natin yan. Ang gagawin natin paraan is, lalagyan natin ng default value ulit yan. Pero, guys, hindi siya nagpo-provide dito sa properties ng default value. So, what we are going to do is to set it programmatically. So, magpo-program tayo para magkaroon siya ng default value. So, guys, dun sa, diba, may tinuro ako last time sa inyo, saan tayo nag-i-initialize? We are going to use yung event ng onload. Yung onload ng ating form. So, double-click nyo yung pinaka-form natin. Then, mapupunta tayo dun sa kanyang event, which is yung login form load. So, login form pa rin yung ID. Okay lang yan. Then, ang gagawin natin, guys, is tatawagin natin yung combo box, which is CB strand. Then, ang gagawin natin is yung selected index niya. So, yung selected index, guys, kung naalala nyo dun sa tutorial natin about combo box, is yun yung kung pang ilan yung nakapili sa kanya. So, ang gusto natin ay maging yung pang unang-una yung default niya, which is yung si 0. So, 0 nga yung simula sa program. Then, let's try to run this. And makikita nyo, guys, meron na siyang default value. So, no way na magkakaroon ng conflict or magkakaroon ng possibility na mawala ng laman yung strand natin. So, ayan na. Nakita nyo, ABM na agad yung laman niya. You cannot cheat anymore na walang laman yung ating strands. So guys, dahil na-solve na nga natin lahat ng problema ng ating form, ang kailangan na natin gawin is to assign yung strand dun sa CB strand text. So nakuha na natin lahat ng information natin na kailangan. Pero guys, meron pang kulang. Paano natin malalaman ngayon kung walang laman yung first name? Dapat magsabi tayo ng error sa user. So, para maging user-friendly yung program natin. So, paano natin gagawin yun? So, ang una natin gagawin is magde-declare tayo ng boolean sa taas or ng bool. Ang gagawin natin, titingnan natin kung valid. So, is valid. So, equals to true yung default niyan. Kasi sa una, ina-assume natin na tama yung ilalagay ng user. Ngayon, pagka nagkamali si user, katulad neto, pagka daw yung text first name, yung length niya is greater than 1, then valid yun. Pero pagka else, pagka mali yung, or pagka wala siyang nilagay dun sa txt first name, yung is valid natin magiging false. Same with this txt last name. Kasi nga, pagka wala tayong nilagay sa last name, false siya. Okay, pero dito sa mga radio button and sa strand, hindi naman, yung posibleng magkamali sila user dyan, kaya hindi na natin kailangan lagyan pa ng mga conditional statement dyan. So, ang huli natin gagawin is to check kung valid ba lahat. So, is valid. Ngayon, kung valid siya lahat, ito na yung code for transferring data sa kabilang form and opening the second form. So, yan yung code natin. Diyan natin ilalagay yung pagbukas ng pangalawang form. Doon natin itatransfer lahat ng data. Else naman, pagka may mali dun sa mga in-input ni user.
So, pagka else na yan guys, ang gagawin natin is we will use a message box para mag-display ng error kay user para malaman niya kung ano yung mali niya. So, dapat guys na alala nyo pa to. So, message box, then reference dot show, then dalawang parentheses. Sa loob nun, yung first parameter would be the message. So, first name and last name should be 2 or more characters. So, ina-assume na natin na first name and last name yung mali niya kasi yun lang naman yung pwedeng magkamali siya. Then, yung pangalawang parameter would be the title. So, ang gagawin na lang natin is error. Then, ilalagay naman natin dito is yung message box button. Which is, okay lang naman yung lalagay natin dyan kasi wala naman siya pwedeng gawin doon. Yung susunod naman is message box icon, which is, ang lalagay natin is error. So, tapos na yung message box natin. Ngayon, let's try this code. Let's try it. Ngayon guys, pagka wala kayong nilagay dun sa first name and sa last name, then sinubmit nyo lang agad yung form, yung error dapat lumabas. Pagka hindi lumabas yan, merong something wrong dun sa code natin. Okay. So, let's wait for it. So, ito na nga guys, lumabas na yung form natin. And you can click submit agad. So, try nyo i-click yung submit. And as you can see, may error. First name and last name should be 2 or more characters. If we try to put na first name, Bebang Bong. So, siya si Bebang Bong. Female siya and sa gas siya nag-aaral. Sa gas yung truck niya or strand. So, if we try to submit this, dapat wala na siyang error. Okay, so to confirm lang na nakukuha natin lahat ng ating data, gagamit muna tayo ng message box temporarily para lang makita natin. Kasi sa second video na or part 2 ng ating tutorial na to, yes, dalawang part to kasi masyadong mahaba. Doon natin gagawin yung pagta-transform and yung pag-handle ng mga data para papunta dun sa second form. Okay. So, ngayon, parang sineset up lang natin lahat. Then, so, backspace nyo to. Then, ang gagawin natin is information to. Then, gagawin din natin tong information. So, yung magiging message niya would be, first, yung full name. So, yung full name niya, then, ganyan. Then, plus, yung first name, plus last name. And also, syempre dapat may space yan sa gitna. The next naman would be dapat new line. So, plus new line. Then, next naman would be sex. Then, ang gagawin natin plus sex. Then, plus new line ulit. And then, yung last niya is strand. Then, plus yung strand natin. Ngayon, guys, if we done this correctly, there should be no error. And pagka tinry natin fill upan ng maayos yung form, dapat lumabas lahat ng data na pinagtusulat natin doon or pinagta-type natin dun sa ating form. So guys, eto na, lumabas na ulit. So, try natin ulit si Bebang Bong. So, female siya and palitan natin to restaurant and bar management. Then, let's try to submit this. As you can see, ang full name niya is Bebang Bong. Yung sex niya is female and yung strand niya is restaurant and bar management. So, as you can see, gumana yung code natin. When we try to remove the bong or yung last name, sinubmit natin may error. Pagka try natin ayusin yung last name, then dinelete natin yung first name, may error. Pagka isang letter lang yung first name, may error. Pagka isang letter lang yung last name, may error. So, yun lang guys. Yun muna ang gagawin natin for today. And, sa susunod na part ng ating tutorial na to, then we will do the susunod na part nga, yung paggawa na ng object para dun sa student natin and para i-transfer natin dun sa susunod na form. So yun muna guys, thank you for watching this video, and as always guys, I will see you in the next video. Goodbye! Oops guys, bago kayo umalis sa video na to, I just wanted you to know na meron na tayong second channel which is called SDPT Encounters. Wherein dito naglalaro lang tayo, we are having fun, hindi tayo nagko-code. So if you have a time and you just want to have a break, then go to our second channel and then watch our videos there. Okay guys, goodbye!